Tuturo kong subject today is reinforced concrete design ulit. Topic natin ay shear. So ano ba muna yung shear? Kunwari meron tayong beam na simply supported tapos naka-subjected siya sa uniformly distributed na load. So magkaka-reactions. Tapos kunwari magkat ako somewhere dito lang. Tapos isolate ko yung isang side. Therefore, ganito mangyayari. Nakakat, may reaction. Tapos may expose ngayon yung mga internal forces na nararamdaman niya dun sa section na yun. Halimbawa, yung moment. Tapos yung shear. Tapos axial. O, halimbawa, may axial lang. Kunwari, may load siyang hinahatak mo siya na paganito. Kunwari. Kung makikita nyo, yung moment kasi sa bending to, diba? Ang mangyayari kasi dun, yung beam mo, parang gusto niya sirain pa ganito. Kunwari, ito yung cross-section ng beam, ano? Gusto niya sirain pa ganito. O masisira mo na sa ilalim, kunwari, tapos magkakrak siya pa ganon. Yung shear naman, gusto niya sirain yung beam mo pa ganito. Okay? So makikita natin, yung cross-section ng beam natin, halimbawa, is ganito. Ganto yung direction ng shear mo, yung V. E sa cross-section ng beam natin, di ba ito yung main bars natin, kunwari, tapos may, kunwari, may top bars tayo. Yung stirrups natin is nakapaikot sa kanya. Ngayon, yung lumalaban sa force na to sa shear is yung mga stirrups na nakaparallel naman doon sa kanya. So, kung ito yung force mo, ito yung legs ng stirrups na lumalaban sa kanya. So, sisirain niya na pag ganito yung beam mo, di ba? So, ngayon yung mga stirrups na nakatayo doon, parang yun yung pumipigil sa kanya, yung mga stirrups na yon. So, in this case, may dalawang legs ka ng stirrups na lumalaban. Eh, ano ba area niyan, yung cross-sectional area ang kukuhain natin, edi yung bilog lang, yung diameter nung stirrups na yon. So, intro lang yon. So, ngayon, nag-prepare ako dito nung parang pinaka-lecture neto. Basic lang naman to, pinaka-basic. So, ngayon, marami nakasulat dito mga formula, pero huwag nyo muna papansinin hanggat hindi ko pa din nadaanan. Kasi, maraming nahihirapan yata dito sa shear kasi ang daming formula. Pero guys, madali lang to kasi procedural lang to. So, nakalagay lang dito, shear in beams. Pero actually kasi, applicable to kahit sa column. Basta subjected yung member mo sa shear. Kaya nga may ano dito eh, may without axial, may axial. Kasi axial di ba kadalasan sa columns. May iba pa, mayroong mga torsion. Pero doon na tayo sa pinaka-basic. So, ang i-discuss ko dito is yung steps in calculating the spacing ng stirrups o yung tinatawag na S. Kasi sa board exam, ito kadalasan yung tinatanong, ano spacing ng stirrups mo. Kasi halimbawa, meron tayong beam, di ba? Ngayon, yung stirrups mo, ano na yan, as is na yan. Yun na yung diameter niya, yun na yung itsura niya. Pero ngayon, ang tanong na lang dito, gano'n siya kasinsin mo ilalagay? Masisikip ba? Maluluwag ba? So, yun yung dinedesign sa kanya, kaya yung spacing yung kukompute. So, may limang step lang. Una, yung VU, tapos VC, VS, tapos yung spacing na, tapos check mo lang yung S-max. So ngayon, yung VU, ano ba yon? Yung ultimate shear strength at section considered. Kadalasan na tinatanong dyan is yung ultimate shear strength dun sa critical section. Mamaya, didiscuss ko kung ano yon. Tapos tong VU na to, di ba familiar? Kasi kung sa bending natin, dun sa SRB, DRB, di ba MU? So ngayon dito, VU lang. Ibig sabihin, yung VU nakukuha mo siya sa loadings ng beam mo. Kung ano yung binubuhat niya na shear. Kaya ultimate shear strength. Ngayon, pag nakuha mo na yung shear strength mo, yung VU, kukuhain mo naman yung value ng VC mo, which is the shear provided by concrete. So, as per code to, mamaya ito i-discuss natin. Yung VS naman ngayon, pag nakuha mo na si VU, si VC, therefore makukuha mo na si VS. Yung shear strength provided by the stirrups. After nun, by VS, may formula kasi to, si S makukuha mo na, kukumpitin mo lang, tapos lagi siyang round down. Kasi, halimbawa, ito yung beam mo, kunari lang, tapos may mga stirrups ka. But laging round down? Kasi di ba pag mas maluwag yung mga stirrups ko, yung mga agwat nila sa isa't isa, less stable yon. Kasi ang luluwag eh, kunari, dulo-dulo yung ano lang, exchange natin, dulo-dulo yung stirrups mo. O stable ba yun? Di ba hindi? O gawin mong tatlo. Mas stable. So, pasinsin ng pasinsin, mas stable. So, para safe tayo, talaga in general, para safe yung structure mo, mas masinsin yung spacing mo, mas okay.
Pero syempre magastos, kaya may computation diyan kung ano yung pinaka-efficient, pinaka-okay na design, pinaka. O yun na yun. Yung spacing na mako-compute mo, i-check mo lang. Nagko-comply ba siya sa Smax? Yung maximum na spacing niya based dun sa code. So yun nga. Kung ganito yung ni-require niya, eh sabi ni NSCP, "Oy, ito lang yung spacing na pwede sa iyo. Huwag ka na lumuwag kasi paano na yan? Pa-unsafe na ng pa-unsafe, 'di ba? Pag lumuluwag tulad ng sinabi ko kanina." So di-discuss ko yung mga formula ni NSCP 2015. So pinaka main formula natin is ito. VU is equals to phi VC plus VS, where phi is the reduction factor. Kasi dati sa NSCP 2001, ang reduction factor is 0.85. So ngayon mas pina-safe nila, no, mas nililiitan nila, mas hindi nila pinupwersa yung mga structure mo. 75% lang. So actually wala namang binigay si NSCP na ganito eh, pero di-discuss ko mamaya. So ngayon, yung VU makukuha mo naman sa load, 'di ba? Tapos ito 0.75, fix na to for shear. Tapos VC, ito ko kukumputin. So pag na-compute mo na to, makukuha mo yung VS. Kaya yun yung nilagay ko sa steps dito kanina. So sa VC muna. So dalawa kasi yan. Sasabihin niya sa board exam, compute VC using simplified o kaya detailed. Ngayon, pag pumasok ka sa simplified o detailed, tatanungin mo ulit, without axial ba o with axial yung kukumputin mo? So titignan mo yung loadings. Pag yung beam mo merong subjected siya sa axial load, edi yung with axial yung gagamitin mo. Doon muna tayo sa simplified. Sabi, pag simplified na without axial, yung basic na shear lang, VC mo is equals to 0.17 lambda square root of FC prime BWD or BD. So ano muna tong lambda? Nagbe-base to sa, depende sa concrete mo, mamaya di-discuss ko yan. Yung FC prime, yung compressive strength ng concrete, etong BW. So in-specify niya dito yung width ng web. Kasi halimbawa, asan yung papel ko kanina? O, ito. Halimbawa, ito yung ano mo, yung isosolve mo na problem. So, may D ka, meron kang B. So, matik, paano pag T-beam na yan? O, ito, kaya in-specify niya na BW, tapos ito yung magiging D mo. So, ganun yun na, kaya BW nilalagay nila dito. Pero BD lang din yan. So, pag without axial naman, sundin lang natin yung formula, 0.17, the same lang. Tapos dadagdagan mo lang na 1 plus NU over 14 AG. Yung NU ngayon is yung axial load niya. Pag pa-compression yung pag-apply ng load, sabihin mo, positive. Pero pag hindi, pag pa-tension siya, pag pahila, negative. Tapos yung AG mo is yung BH, area gross. So hindi yung effective depth na ganito, kukuhay mo ito, yung H mismo, buong area niya. Tapos, take note na yung NU over AG na to is at MPa. So, yung N mo kasi, naka-Newton, AG, mm squared. Ano ba yung MPa? Diba, Newton over mm squared. So, yun na yun. Dapat ito yung mga, yung units ng ano mo. Box lang natin to, mga formula na gagamitin sa board exam. Next, pag-detailed naman. So, ganun ulit. Detailed, ano ba, without axial or with axial? So, without axial muna, tignan nyo, ito na yung formula ngayon. Noong 2010, 0.17 yata to sa pagkakaalala ko. Tapos sa 2001, 1 over 6 naman. So naka-fraction pa, 0.16666 kasi dati yun, diba? So ngayon, ganito na. So ganun lang din, lambda mamaya bibigay yung mga value nito. Kukumputin mo yung tatlo, 0.16 lambda square root of FC prime plus 17 rho W VU times D over MU BWD. So, ito alam na natin. Ano ba muna to? Di ba ano to? Steel ratio to. Pero in-specify niya na may W. Kasi AS over BD yun, di ba? So, kung W to, may W rin dito. So, ganun lang din yan. Parehas lang sa kung ano yung ginagawa natin. Yung VU, yung shear na nakukuha natin, yung MU is yung moment na ultimate dun sa section considered. Tulad ng sinabi ko kanina, ngayon dito ka nag-cut. Dito yung hanapan mo ng spacing. Kung ano yung value ng moment dyan. So, pwede ka mag-moment diagram. Para doon naman sa shear mo, pwede kang mag-shear diagram. O kaya, computein mo, mag-cutting plane ka na lang. So, take note lang, itong VU over D mo over MU. Di ba ratio yan? Tingnan nyo, kilo-newton meter to o kaya newton mm. Ito, ganun din. Pwedeng kilo-newton or newton, ito meter o mm. So, ratio lang naman to. So, kung ano yung magiging unit nito, dapat yun din yung unit mo dito.
So take note lang na VU times D over MU nyo should be less than or equal sa 1.0. So ito na yung maximum value niya. Tapos pababa ka lang. So next naman, ganun lang din. Buburahin mo nga lang tong term na to. Tapos lastly, VU is equals to 0.29 lambda square root of FC prime BWD or BD. So pag na-compute mo na tong tatlo na to, ko-compare mo sila, then choose the smallest. Kasi actually, ang ginagawa dito sa choose the smallest na to, ima-maximize mo yung VS. Kasi ganito yun eh, tingnan nyo. Mako-compute mo si VU. Tapos ito, meron ka na. Yung VC, papaliitin mo. Kasi tatapatan nyo ito eh. Pag pinaliit mo to, so therefore, kailangan siyang habulin ng VS. Kailangan mo mapalaki yung VS. Pag kinumpute mo ng malaki yung VS, by formula ng spacing, yung spacing mo mas nagiging masinsin. So, mas nagiging safe yung nagiging design. So, for safety purposes tong, choose the smallest na to. So, box mo na lang tong tatlo, kahit isulat mo to sa notes mo to. So, next, paano naman kapag detailed na axial? So, meron tayong dalawang formula. Yung una is 0.16 lambda square root of FC prime plus 17 rho W VU times D over MM BWD. So, yung MU kanina napalitan lang ng MM, where MM is called the modified moment, where MM is equals to MU minus NU for H minus D over H. So, yung H na to is yung height ng beam mo, etong D, effective depth, yung NU, yung axial force niya. So, ganun pa rin ha. Pag ito, compression, positive. Pag nag-tension, ine-negative mo. So, minus negative ang magiging value mo dito. Tapos, take note, itong VUD over MM mo should be greater than 1.0 naman. So, kanina, dun sa una, sa without axial, less than or equal 1.0. Ito, must be greater than 1 naman. Then, isa pang VC mo formula is 0.29 lambda square root of FC prime BWD square root of 1 plus 0.29 NU over AG. So, AG is B times H ulit, yung gross area ng concrete mo. Pag na-compute mo na silang dalawa, choose smaller value. Tapos, take note nga pala, itong modified moment, dito nakalagay, should be greater than 0. So, bawal siya mag-equal to 0 o kaya bawal siya mag-negative. Laging positive value lang. So, box mo na lang to. Tapos, memorize mo. Magagamit yan sa board exam. So, yung lambda kanina, yung mga nakasulat na lambda dito, pati dito sa mga unang formula natin, lambda, lambda. So, nagbe-base lang siya kay concrete. Sabi ni NSCP 2015, 1.0 pag normal weight concrete, 0.85 pag sand light, tapos pag 0.75 naman pag all lightweight concrete. Tapos may isa pang formula, FCT is equals to 0.56 square root of FC prime, where FCT is the average splitting tensile strength of lightweight concrete. So, pag may binigay siya na ganito, edi ko-computein mo. Diba, yun lang naman yung clue dun. Kasi ano ba tong tensile strength na to? Halimbawa, may cylindrical concrete tayo. Diba, pinipiga natin yun for FC prime. Yung split, yung splitting tensile strength, ang alam ko naman yung pinapahiga siya, pakahiga na ganito, tapos dun mo siya, dun ang ano yan, application ng force niya. Ewan ko, I might be wrong ah. Ang alam ko yun. So, ang boring na itong unang mga part, pero dito na tayo sa VS tsaka sa S, kasi magkaduktong yan. Tapos, nagbigay si NSCP ng formula, ito mismo. Pero actually, hindi ito mismo eh. Kasi, ang ginawa niya dito, si VS, nandito sa taas yung S yung nasa baba. So, naka-cross multiply. So, VS is equals to, ito, over S. Pero kung ako kasi yung nagbo-board exam, hindi ko nakakabisaduhin to. Kasi nanggaling lang naman yan dun sa pinaka-basic na formula eh. Yung stress is equals to force over area. So, discuss muna natin. Ano ba ibig sabihin nito? Yung S yung spacing, yung AV, yung area ng shear mo, kung saan kukuhain mo lang naman yung area ng bilog na stirrups, tapos kung ilang legs siya. Yung FYT is yung yielding strength ng transverse reinforcement mo, kaya letter T to. So, FY, kung ano rin yung FY nung, kung ano lang yung yielding strength ng stirrups mo, yun yung lalagay mo. Yung D, yung effective depth. Yung VS, yung shear strength na ire-resist ng stirrups mo. Kasi ganito yan eh. Balikan natin tong una. Yung VU manggagaling sa load. Etong VC manggagaling sa concrete. Tapos yung VS, yung bubuhatin ng stirrups. Kasi yung shear load mo should be resisted by the concrete. Tapos yung stirrups. So mainly, yung concrete yung magre-resist dyan. Tapos tutulong lang tong VS mo, yung stirrups mo. So okay. So apply natin dito sa formula na to. Stress equals to force over area. Yung stress mo is
yung magiging yielding strength ng stirrups. Yung force mo is yung VS over area. Area ng shear mo is AV. Tapos ngayon, paano makukuha itong katabi ng AV dito? Kunwari, ito yung cross-section ng beam mo. Tapos ito yung mga top bars and bottom bars. Tapos may stirrups ka, diba? Ito yung drawing ko kanina eh. Kunwari, ito yung shear force mo. Therefore, ito yung lumalaban sa kanya. Eh, yun yung magiging AV mo. Pero kasi, itong cross-section na to is sa isang part lang. Kasi kunwari, ito yung kahabaan ng beam mo. May stirrups ka dito. O, may stirrups ka pa dito. May stirrups ka pa dito. Ang explanation niyan is ganito. Halimbawa, meron tayong column dito. Tapos, may nakadugtong sa kanyang beam. Tapos, may mga stirrups siya. Pag malapit sa support, kadalasan ng stirrups ay magkakadikit. Kasi, kunwari, simply supported, diba? Ang shear diagram niya, malaki dito sa support. Tapos, pagdating sa midspan, nagsisiro. So, paluwag ng paluwag pag malapit na siya sa midspan. So, ang explanation daw, galing dito sa face ng support mo, magpo-project ka ng 45 degrees. O, 45 degrees daw to. Tapos ngayon, edi may expose tong mga stirrups na to na bumubuhat ng VS. Naghahati-hati sila dun sa VS mo. Ngayon, kung 45 degrees to, edi ibig sabihin, itong length na to ay yung effective depth. Eh ano ba spacing nitong mga stirrups mo? Di ba yun yung kinocompute mo? S yan. So, ilan yung bubuhat dun sa VS mo? E di yung D, tapos divide mo dun sa S para mabilang mo kung ilan yung stirrups na bubuhat dito. Therefore, yung AV mo, per isang cross-section lang to, per isang stirrup, tapos kuhain mo yung D over S para makuha mo yung number of stirrups. So, yung S, di ba kapares lang yan pag dito ko nilagay? Tapos, ang gawin ko ngayon, yung S i-isolate ko sa isang side ng equation, tapos ito ilipat ko lahat dun sa kabila, tapos ito ibababa ko rito. Therefore, mangyayari diba ito rin yun? So, actually kasi, nung ako nagbo-board exam, hindi ko ginagamit yung formula na to, tapos may shift solve pa kami nun. Ginagawa ko lang, ito, inaalala ko lang to, tapos yung yielding strength, tapos, ito hindi ko na inaangat to dito eh. Naka D over S lang ako, tapos, ito yung unknown ko, shift solve na, makukuha ko kagad yung spacing. So, kung tatanong lang pala natin, applicable lang ba to sa ano sa critical section ng beam? Kasi ang tinatawag na critical section ng shear natin is yung eto nga dito sa part na to, galing sa face ng support, susukat ka lang ng effective depth na D. Tapos etong 45 degrees na to, ito yung mga tensile cracks na mabubuo due to shear. Ito bang formula na to applicable at any point of the beam? So ang sagot is yes. Tinanong ko lang ulit, no. Kunwari, ito yung section na i-consider mo. Ito yung magiging projection ng tensile cracks niya at 45 degrees pa rin. So therefore, kukuha mo pa rin yung effective depth tapos yung magiging spacing ng mga stirrups. So take note, applicable to sa at any point on the beam. So dun sa steps natin kanina, ito kukuhain mo. Ito meron na. VC okay na. Si VS okay na. Si S okay na din. Che-check mo na lang kay S max sa last step na tayo. So S max daw is D over 2 or 600. Tapos, divide mo lang silang dalawa sa 2. Magiging D over 4 over or 300 pala. So, ito din yung formula na gagamitin mo pag yung VS mo is less than or equal to 0.33 square root of FC prime BD. Tapos, ito naman, pag yung VS mo is greater than 0.30, ito yung formula. So, mas maganda kasi hindi nyo na kinakabisado ito. Nung ako yung nagbo-board exam, ang palatandaan ko kasi dyan, mas masinsin, mas matibay. Mas maluwag, mas hindi matibay, syempre. Sisinsinan mo lang pag malaki yung bubuhatin na force ng stirrups. Pero pag hindi, edi luluwagan mo. So, titignan nyo to. Yung VS yung bubuhatin ng stirrups mo ngayon. Sabi niya dito, uy, masyadong malaki yan kumpara dito. Kaya sinsinan mo, 300 o kaya D over 4. Pero pag yung bubuhatin mo ay less than or equal, maliit lang kumpara dito sa value nito, e diluwagan mo 600 o kaya D over 2. So, huwag nyo na i-memorize to, ha. Yung mga formula lang. Pero yung pagkakaintindi dito, kung saan mo siya imamatch, huwag na. Interpret mo na lang yung code. Pero take note lang na ang value ng VS mo or yung VS max mo is equals to 0.66 square root of FC prime BD. So, di ba, ito 2/3 to. Kasi sabi nila, pag yung VS na makocompute mo is greater than sa value na to, yung beam mo is inadequate. Kumbaga yung, ang kailangan mong gawin, yung cross-section ng beam mo, lalakihan mo na.
Pero sa board exam, hindi naman kasi nangyayari to. Actually, sa general practice lang to pag nagde-design na sa totoong buhay. Siyempre, pag ikaw yung designer, pwede mo lakihan yung size ng beam mo. So, tignan nyo, ang iibahin mo agad is yung size ng beam. Wala ka nang paki, hindi mo lalakihan yung stirrups. Kasi kadalasan, fix naman tong stirrups na to eh. Actually kasi, etong formula na to, yung V yung nabubuhatin ng concrete at stirrups mo is actually will be carried by the concrete. Tapos tutulong lang si stirrups. So, pinaka main na nagre-resist dyan is yung concrete mismo. So, kaya ngayon, no, pag sinabi niya nga na ganito, inadequate na yung beam mo. Mag-resize ka na, mag-redesign ka na. Pero as per board exam, hindi naman kadalasan umaano to. Hindi kadalasan lumalabas yung ganito. So, lastly, dito tayo sa minimum shear reinforcement area. So, kasi ganito, ba't meron tinatawag na minimum shear reinforcement area? Kasi, pag meron tayong shear diagram na ganito, kunwari meron tayong beam na ganito, tapos subjected siya sa load, di ba? Ang shear diagram mo, magkaka-reaction. So, aangat dito, magsisiro sa mid-span, tapos aangat ulit. So, ang mga shear na matataas dito ay ito lang. Pero pag papunta ka ng papunta ng gitna, nagiging zero shear ka na. So, therefore, sa mga times na hindi naman ganun kalaki yan o hindi critical yung shear mo, minimum shear reinforcement lang. Pero mamaya, didiscuss ko pa to further kung ano yung mga provision neto. Sabi sa code, pag yung VU mo daw is malaki sa 1/2 ng PVC, minimum shear reinforcement lang. Pero ganito, edi gawin ko, kahit sobrang laki na itong VU na to, sabi natin ano, exage natin, 1,000 kN to, minimum shear reinforcement area pa rin. Baka kasi lagi naman siyang greater dito kasi liliit lang to eh. PVC tapos kinalahati mo pa. So hindi kasi, ang sabi rin kasi sa code, pag yung VU mo daw ay mas malaki na sa PVC, kailangan mo nang isatisfy yung equation na to. Ito mismo yung nakasulat sa code eh. Vs is greater than VU over V minus VC. Tapos rearrange lang natin. Yung VC, i-transpose ko sa kabila, magiging positive na. Tapos yung reduction factor, i-cross multiply ko. So naka-parenthesis na sa kanilang dalawa. Tapos yung VU, gawin ko, ilagay ko lang sa left side. So magiging VU less than or equal VVC. VC plus VS. Diba ito yung formula na kaninang sinulat ko dito? Ito rin yun, diba? Ito yung main formula. So, paano nyo masasatisfy to? Ginagawa natin dito, itong less than or equal na to, ine-equate lang natin silang dalawa. Tapos, yun nga, makocompute natin si VS. Tapos, by formula, yung VS mo, ito, sulat ko rito ha. Okay. Yung VS ngayon, makocompute mo na. Tapos, kung mapapansin nyo, si S tsaka si VS ay indirectly proportional. Diba? Sabi ko kanina, pag nakuha yung spacing, lagi itong pa-round down. Kung indirectly proportional, kung inversely proportional sila, pag nira-round down ko to, laging tumataas yung VS ko. Tumataas yung shear strength ko provided by the stirrups. Therefore, pag nagra-round down ako, tumataas to. Kung tumataas to, ibig sabihin, nasa-satisfy ko yung equation ni NSCP na paganito. Which is ito rin naman. So, yun yung dahilan kaya nagra-round down tayo, no? So, summarize lang muna natin. Gawin kong parang number line dito. Yung 1/2 PVC, tsaka PVC. Sabi ng code, pag 1/2 PVC is less than kay VU, tulad nito, ito yun. Mas malaki si VU sa 1/2. Therefore, provide minimum shear reinforcement lang. However, kung lumalaki yan, at palaki ng palaki yung VU mo, tapos lumagpas na siya sa PVC, kumbaga PVC, VU is greater than PVC, isatisfy mo na yung equation na to. Therefore, gagawin mo na yung step na tinuro ko. VU is equal to PVC plus VS. So, ano ba kasi mangyayari? Pag halimbawa, yung PVC ko is greater than VU. Tapos ginawa mo to. Tignan nyo, yung PVC mo is mas malaki na kumpara dito. Therefore, kung malaki na to, ibig sabihin, kailangan mo siyang bawasan para mag-equal siya kay VU. E paano siya magbabawas? Gagawin mong negative yung VS. E pwede ba yan negative yung VS mo? Babawasan ng stirrup yung shear strength ng beam mo. Diba hindi naman ganun yun? Kaya nga pag mas mababa na siya ngayon dito, pag ito na yung equation, magmi-minimum shear reinforcement ka. Pero provided din na greater than pa rin yung VU mo sa 1/2 PVC. However naman, pag dumating sa point na yung VU is mas maliit na kay 1/2 PVC. So guys, ganun ako lagi ha. Parang number line, tas lagi naka less than. Para pag yung nasa kanan, yung mas malaki, tas mas maliit yung
nasa left. Pag ganito, paano mangyayari? Pag may minimum shear ka pa rin ba? Sabi dito sa code, do, kailangan mas malaki siya sa 1/2 VBC mo, yung VU mo. Pag ganun, ang ginagawa dito ay mag-S-max ka na lang. Kukumputin mo yung S-max niya. So, okay, punta tayo dun sa formula. Ang AV min ko daw, para siyang cross-section lang to. Kunwari, dalawang legs ng 12mm na stirrups. Magiging pi r squared lang, tapos dalawang legs, so times 2. Ito yung magiging formula mo. So, 0.062 square root of FC prime BW over FYT times S. So, meron ka lahat ng values nito, yung S, makocompute mo. Tapos, isa pang formula, 0.35 BW over FY multiplied by S. So, puro ganito pa lang to, tanggapin nyo muna, mas maganda to pag may problem na kasi ina-apply na natin yung formula. Tapos, mas madali siyang kabisaduhin pag meron ng mga problem. So, hanggang dun lang muna yung basics natin, tapos panoorin nyo yung mga problem, importante, para mas maintindihan nyo yung mga pinagsusulat ko kanina. Ito, tsaka ito. So, thank you.